guys, for today's video, gagawa tayo ng fruit salad. Perfect for this holiday season. So first, i-prepare ko na yung mga kakailanganin natin na pandagdag sa ating ingredients. So nag-add ako ng apple. So 2 pieces na apple. So kinat ko lang siya ng bit size para pandagdag sa ating fruits. You can also add grapes, guys, if you want. I-cut, guys, ay ang cheese or ang keso na i-cut lang natin ng bit size katulad ng apples. So, ito na, guys, yung mga kakailanganin natin na ingredients para sa paggawa ng ating fruit salad. So, kailangan natin ng all-purpose cream, creme densada. So, ito, guys, yung pinaghalo na all-purpose cream at condensed milk. Kailangan din natin ng condensed milk. Buko or young coconut meat. Kailangan din natin ng kaong or palm fruit. Ng apple. So, optional lang to, guys. Kung gusto nyo dagdagan yung mixed fruit nyo, pwede kayo mag-add ng grapes or apples. Kailangan din natin ng nata de coco or coconut gel. Cheese or queso. And then, ang ating canned fruit cocktail. So, simulan na natin, guys, ang paghahalo-halo ng ating fruit salad. So, kailangan natin, guys, ng isang lalagyan kung saan maghahalo-halo tayo ng condensed milk, creme densada, at ng all-purpose cream. Ngayon, ang unang nilagay ay ang condensed milk.
Sunod naman nating ilagay ay ang creme densada. Ngayon naman, maaari na natin ilagay ang all-purpose cream. Halu-haluin lang natin ito. Pagkatapos, paghalu-haluin naman natin ang ating mga prutas or ang ating mga fruit cocktail. So, nakahanda na ang ating fruit cocktail. Ngayon naman, i-add natin ang mga apples. Next, ilagay naman natin ang nata de coco or coconut gel. Next naman ay ang kaong. Sunod naman, ilagay natin ang buko. I-mix lang natin to guys para magsama-sama yung iba't ibang klase ng ating mga prutas. Pagkatapos, i-add natin yung ginawa natin kaninang mixture. Ilagay yung cheese or queso. So, tapos na guys ang ating fruit salad. Maaari na natin ito ilagay sa freezer para palamigin.